Alam mga kasyurikat, nagsumakat kat. So, after na ito mag-exercise, mga kasyurikat, magluto na taga itong lunch. Kaya parang tampok tapag maayo, charis. Ito mga kasyurikat, ay kanang magluto ko karoon ng lunch na ako mga kasyurikat. Nahugaw kaya akong balay akong kusina mga kasyurikat. Kinahanglan pa siyang limpyuhan, no? So, nga, magluto ta dali og kuan mga kasyurikat kanang lunch nato. So, nakoy soriso diri mga kasyurikat gikan sa Cebu og itlog nya naasad ko'y rice diri mga kasyurikat, no? Kay rice is life, mga kasyurikat. Pero kaning soriso na ito mga kasyurikat, gikan daw nig Cebu. Gikan pa daw nig Cebu niya. Inutang po ko ni mga kasyurikat. Wapo kabayan pero gikaunan na ako, charis. Pero karon mga kasyurikat, hugasan sa nato tong rice, no? Kaduhan ako hugasan akong rice, mga kasyurikat, para mawa ang iyang dirty, charis. Bitaw mga kasyurikat, oy, bitaw rice is life. Bisag asa ka butang mga kasyurikat, bisag asa ka sa kanang party sa kalibutan, no? Kita mga Pilipino mangita jud tag rice mga kasyurikat. Nang rice is life jud mga kasyurikat. Lami ba siya ikuan? Lami siya ipare sa itlog ug sa soriso, di ba? Ito mga kasyurikat, basic ko diya mga kasyurikat, no? Trapo-trapo. So, naka-rice cooker ang inyong iyaan mga kasyurikat. Dato, ba ko? Basta daw rice cooker, dato, bayaan na niya. Pero tag-awa kong tiyan mga kasyurikat para buyag ng mga kasyurikat, no? Dako na dyan siya mga kasyurikat. Abot, pila na kabungan. Pero umjapon ko nanganak ko, charis. Pero karon mga kasyurikat, butangan na tubig atong soriso, atong pabukalan, hantod kuan siya, maduga. Unsa siya magduga? Para makuan mag-sure. Ambot, oy, pabukalan dyan na akong soriso mga kasyurikat. Oy, before butangan og kanang, kung mahubas na ang kanang pinabukalan nga tubig, butangan din og kanang mantika. Kay para, kuan ba, para maglamig siya. Para ma-feel dyan mo ang rhythm o ang vibration sa imong giluto nga soriso nang galing sa Cebu. Charis. Bita mga kasyurikat, excited na kay kuaning mutilaw ani kong chorizo mga kasyurikat, no? Nagbulol-bulol na dyan akong tingog lisura, dyan mag-voice over dyan mga kasyurikat. Kinang paspaso ni mong tingog, okay, para madali-dali ta mga kasyurikat, no? Bitaw ay. Mga kasyurikat niya. Tapos ato din isunod lang atong itlog ni mga kasyurikat. Itlog ni Junjun mga kasyurikat para maglami jud atong kaon mga kasyurikat. Nya wala ko na nihugasi mga kasyurikat. No mas lami magud siya mga kasyurikat na ang itlog adto Japo nimo siya i-fry sa kuan sa kanang gikan sa soriso para ma-feel nimo ang tamis-tamis sa soriso bang mga yami-yama ba. Ana ba mga lamian gyud ba, charis. So mo na to mga kasyurikat, no? Mga una ta mga kasyurikat, daldal ko mga kasyurikat, napa